Let's try again. 1, 2, 3. It hurts. It really hurts. Ang magmahal ng ganito na sino pang It's Lisa. Welcome to another vlog. Ang ating border balloons vlogmas. Okay. So, konting kembot na matatapos din. Okay. So, today in this video or on this vlog, isa pang design or style ng snowflakes. Gamit naman tayo ng balloon 160. Okay. Parang mas maganda to pag manipis lang. Kasi yung isa medyo makapal. Okay? So, inflate lang natin. Pwede nyo rin gawin to sa balloon 260, pero taba. Parang ako. Yan. Liitan lang natin to. Okay? Siguro gawa tayo ng, ay, my gosh. Oh my gosh. Ano ba yun? Kuha tayong tatlo. Ngayon, ipapag-cross cross lang natin to. Tatlo, right? Tatlong tapos liliitan na lang natin. So, mga 8 fingers ang laki. Para medium size naman. Baka dalawa lang yan. Tatlo pala. Sabi ko nga tatlo eh. Yan. Ngayon, kailangan mo na i-cut. Ay, tumalon. Kahit di nyo na tanggalin tong dulo, okay? Design yan, design. Yung iba, ay, ang galing ko! Sabi ko, yung iba, ang ginaganon lang. Masakit kasi. O, yan. Dapat medyo, ano siya, wag matigas. Kasi, may ilalagay pa tayo dyan. Last one. Yan, slow na yan. Okay, let's try again. Let's try again. 1, 2, 3. It hurts. It really hurts. ang magmahal ng ganito na sino pang Betcha na. Okay. So, ayan na, di ba? Balloon 260, tatlong piraso. Tapos pinag-fold ko siya. Tapos ginawa kong ganyan. Sa gitna lang yan, inikot. 6, right? So, make sure malalambot yan. Huwag too tight. Ngayon, inflate pa tayo ng let's go for another one. Masyado na kayong masaya. Dami na ito. Lagyan natin ng panabla sa gitna. See? And other side at the back. Ayaw ko na. Ayaw na.
Malaki talaga yan. Yan. Ngayon, hanapin mo yung magkaka-partner, yung malalaki, matataas, whatever. 2, 4, 6. 6 naman siya, right? So, ganyan, right? Tada! Tapos, ito yung isa. Gagawa tayo ng dalawang 1-inch bubble. Tapos, place natin ganyan. Ganyan. Tapos, kuha ka ng isa nito. Lagay mo dito. Ikutan mo, right? Kaya sabi ko sa inyo, huwag niyong higpitan. Tapos, lagay mo yan. Yan na siya, right? See? Ngayon, gawa ka ng bilog-bilog lang. Bilog-bilog. Bilog-bilog. 1, 2, 3. Right? Pagkatapos ng 3, gagawa ka ulit ng like this. So, parang 1, 2, 3, 4, 5. Pero ito lang talaga. Tapos, lalagay mo dito. Yan. Ay, tumalon. O, tao lang. So, ito, pasok mo dyan sa gitna. Yan na. O, hanggang sa, gawin mo lang siya dito. Sa lahat ng paa-paa dyan. Matutuwa ba kayo? Pero hindi. Ganda rin naman yan. Kanya-kanyang trip lang. 1 nap later. So, yan. Natali ko na yung last. So, ito na siya. Ngayon. Hindi siya masyadong perfect. Parang ako, hindi naman ako perfect. Okay? So, ito na yung another style na snowflakes. So, meron tayo niyan. 2. And, tada! Number 3. So, mamili na po kayo. Okay? Pasok mga suki. Okay? So, snowflake style number 3. Hope you like it! Thank you for watching this video. See ya!